Hello guys, so in this video magluluto tayo ng isda. Ayan, prepare ko na yung kakailanganin natin. Ito yung sibuyas at saka yung luya. Ayan, binabalatan ko yung sibuyas. Pasensya na dun sa luya guys, ito lang yung nabili ko. Ayan, medyo kulubot na to kaya hindi ko to mabalatan. Ayan, ito po yung isdang sinasabi ko sa inyo guys. Ayan, first time ko itong lutuin. So I hope magustuhan nyo itong lutong ito at sana panoorin nyo yung video hanggang sa dulo. Ayan, hinuhugasan ko yung sibuyas tsaka natin hiwain. Ayan, hinugasan ko na lang din yung luya kasi hindi na to talaga mabalatan guys. So ayan, tsaka natin hiwain. Ayan. Ilagay natin ito sa kaserola kung saan natin lulutuin yung isda. Nasa loob yung mga pampalasa guys para kapag kumulo, ayan, ma-absorb ng isda. Nilagyan ko din ng pampaasim. Ayan, hindi ko siya ginamitan ng suka. Depende na sa inyo kung kalamansi or ano yung pwede nyong ilagay dyan. Lagyan natin ng tubig. Ayan, tsaka natin isalang sa apoy. At ayan, kapag kumukulo na, ayan, i-check natin. Dapat hindi ito masyadong luto para hindi madurog yung isda. Ayan, you like this video na guys, eat well and I hope